Hey guys, let's do unboxing sa ating baby traga or carrier. Pahirapan naman sa pagbukas. So, we got the blue color. Blue pala nila niya. Akala ko naman ay ano. So this is the brand Ergobaby. Omni 360 ang model. So ito siya. Ito yung taas, yung front, tapos pwedeng lagyan dito. Okay. I'm actually planning to use it today. I was thinking ang binili niya yung gray or black. So, may mga instructions dito. How to use it. Galing. Sobrang laki naman ng manual ay. So, feel ko ang unang gagawin ay ito sa baba. Oda. Pwede naman siyang Pwede ba siyang isuot agad? Hindi. Hindi pala. Okay. Okay. Yung dito, hindi ko problema. Ang problema ko yung baba. Let me check first, guys. So, follow these easy steps to get started. Adjust on its height using the Velcro tabs. 0 to 1 month. Okay. Tatanggal dito. So, tatanggal siya dito. I see. Tapos, palit natin siya. Okay. And then, what else? It's 0 to 6 months. Parang hindi ko siya magagamit ngayon. Kailangan ko ng tulong. Hindi ko siya muna mag-gets. Hindi ko siya mag-gets. Yung baba ang hindi ko mag-gets. Kasi kung taas, ganun. Ganun lang. Tapos lagay si baby. Dito yung iniisip ko paano siya Okay, got it. So you just have to, my God, nabuksan ko na pala siya. So ko na pala siya earlier. Okay, just have to adjust it. Let me try. Hindi pa rin. Need more. Because, guys, I'm gaining weight. No, I gained really weight. It's just like
it's still not coming back. Okay. Hindi ko masarado. Come on. Okay. Daling. Kahit yung ano. 5 minutes na guys. Magsi 6 minutes na. Hindi ko pa rin siya kabisado. Okay. Siyempre masipip siya, diba? Adjust natin yan. So, I'm thinking, ito muna yung baby natin. Ito si baby. Si baby sa akin. Kaso, yan. Ang hirap niya pala guys. Paano siya i-adjust? Saan yung pang tali sa likod? My God! Ang hirap niya i-adjust. Kasi yung pang tali sa likod ay nandito sa taas. Medyo mataas siya. Ay. And my hair is disturbing me. So, i-adjust ko pa. Sana yung baby ko. Yung baby ko andito. Andito yung baby ko, guys. So, ang gagawin natin, kailangan natin ang dami pang i-adjust. Dito, kailangan pa ito i-adjust para dito sa gilid. Pero at least, nakita niyo yung forma niya. So, lalabas kami ngayon. Hindi ko muna ito gagamitin. Kasi, hindi ko pa siya kabisado. And, tamad ako magbasa ng guys. Dami yung kapal eh. Inaantok pa ako. So, ayun muna. Ang ipapakita ko sa inyo for today's vlog. At yung chan ko ay hindi pa bumababa.